Let's go. Hi. Hi. Morning. Luluto tayo ng lunch. Ating luluto is mushroom. Tahong. Naubusan na yun guys. Tahong na lang. Talbos lang ang palaya or ang palaya leaves. Fish sauce. Magic sarap. Everybody calm down. Everybody. Bawang, luya. Next is little bit of oil or mantika. Sige. Start na natin magluto. Guys, painit natin yung kawali. Saba. Ayan. So, painit na natin yung kawali natin. Patalsik. Dito tatalsik. Kunting mantika lang, mga 2 kutsara. So, painitin lang natin ng sandali yung mantika natin. Ayan, dyan. Yung kawali. Bawang. Sabay na natin yung luya. Yung ginger. Ayan. Para tanggal ng lansa ng tahong. Muscle. Muscle. Club. Muscle. What is master? Wadashima. What is Shima? Ito kuya. Ha? Sabi ko, andon. Wait lang. Tignan natin na medyo mag-golden brown yung luya at saka bawang. Siyempre maglalagay tayo ng asin. Yun. Wak, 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 wak. Na naman tapo. Wak. Wait. My coalition. Go. Yan, medyo golden na yung ating bawang. Ilagay na natin Kuya. yung tahong. Nakuha yung golden na ay! Wait! What? Oh, there's a secret golden? Blue thing. Blue thing. Hindi na ba yung higakan? Hindi na rin yan yung higakan. Tagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload ng cooking. So, ngayon lang. Kasi maulan pa talaga dito sa amin. Saka, Itsura ka sana ba? gumanda na yung itsura ng ilog. Oh. Para fishing naman. Itsura ka ba? Mag-minute fishing tayo at saka Itsura ka ba? hook. Fishing na naman. So, Madaming isla doon sa ilog. ano ba talaga gusto mo? Soldier o maging tagaloto? Mahal ang bayad ng magluto. Surgeon. Soldier, tagaloto rin na soldier. Pakaharang. Yeah.
Lagyan natin ng Tama. sabaw na. Hindi patagalin yan. Hindi na ba? Is me again. Quack, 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 quack. Kasi madali lang naman ito maluto eh. Quack, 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 quack. Ang galing. Ang galing. Dito yung mga Galing. apo namin na maliliit. Sobrang payat. Oo, sumasayaw pa. Galing ang gumalaw. Ang galing. Galing kong sumayaw. Ano yan? Native dance? Tribal dance? Cardo. Cardo. Nanood kayo ng probinsyano, ano? Sana galing. Ang galing. Galing. Malak. Dito na ang mga bente. Ano yan na pistol? Ah! Yung ibang pistol ah. Oh, may pistol. Dark pistol. So, takpan muna natin. Ating kumulo bago ilagay natin yung ating mushroom. 10 minutes later. 10 minutes later daw. Bilis lang yan. Wala pang 10 minutes, kukulo na yan. 10 minutes A later. few moments later. A few years later. Dino. Napanood ko ng Cupcake and Dino. Favorite ko purple. Wala. Kaya nakita ko si Cupcake and Dino. Cabbage? Yung color ni Cupcake ay color purple. Parang nakakailan. Ito na color yun. Ang galing. So, siguro no, kung may native chicken. Malaw. No? Native chicken na Cabbage. tinula. Ayo ah. Ang galing. Pagkalang-galang. Ang galing. Mayaw. Pero panggalang-galang. Galing. Bibong-bibo, sumayaw. Saan Yan. sinayaw yan ni Cardo? Ha? Saan sinayaw ni Cardo yan? Kasama niya na baril. Provinciano? Na baril. Ang galing. Ang galing. Umayaw. Galing. Malaw. Lagay na natin yung ating mushroom. Tapos palaka. Wow. May palaka sa loob. Sarap yan. May kami na dog ay si Bunso. Please throw it outside. May new dog ako si Bunso. Asan? Bunso. Color white. Kalawayan. Boss. Yun na lang. Pwede. Boss ko na. Wala kayong dog. Ako lang. Bibili ka pala. Basta 10 minutes. Nahawak na yan. Akin na lang. Ayaw ko pag-ingin yung dog ko. Bakit ay? Kasi gusto mo na dog ko. Gusto ko din si Bunso. You love your dog? Gusto ko ng mga dog ko. Kasi gusto ko dito. Ang dog ko. Kasi gusto ko. Ayaw ko kasi yung dog ko. Kasi yun yung dog ko. Ayaw ko mga kasi yung dog ko. Para may bag. May multo dito. Bulto. Saan ang bulto? May pinaprotect ang dog ko kapag may multo dito at may bed kay. Ah, pag-birthday pa. Opo, pinaprotect nila ako. Kapag may bed kay, si Bunso pinaprotect ako. At si Princess pinaprotect ako lagi. Old na si Princess. Ilang taon na si Princess? 40, ay! 99. 99, my God. Yan na sa Old na si Princess. Si centennial Bunso na. ay hindi pa old.
You old? I'm young. How old are you, Don? Hello. Ay, bakit yan? Bago yan, oh. Nakikita yung dede. Nagagawang video. May Ha? nagagawa ng video. Punta mo na ako magbayad ni Sir Pilibyan. May nagagawang video mo. Tingnan ko nga yung dede. Ito ang may bawang na magic sarap na yun. Magic sarap. Bago sa STS. Lagay na yung takipan. Ito, teacher. Ay lang yan pala yan. Langgayan na yan. Ayaw ko pa. Yung dog. Diba? Sabihin mo. Sabihin ko. Lagay na yung magic sarap. Lagyan mo muna yung magic sarap. Tapos yan na. Ano to? Adobo. Fish sauce. Bagoong, hindi adobo. Adobo. Ilan Konti taon na lang. yung dog mo? Kunti lang o madami. Lagyan na yung madami. Hindi lang. Yung lalagay natin. Ikaw, ilan taon na? Tapos langyan na to. Hindi pa. Huli na yan. Ayaw ko pa. Ay, hindi na to. Kakainin na lang. Ayaw ko pa ni Bunso. Anong ginagawa ni Bunso? Tinatuhunan siya. Ay, doon ako lang mas gusto. Ako ay gusto. Kasi siya ako. Kapag nagkanta ko ang galing na sumayaw, ay gusto niya ako. Pinaputong ang galbunso ako. Gal Kasi gusto mo? ako, pinapalaw niya ako. Napalo ka na. Opo. Bilis lang to guys. Ganon kapag Baka mga 11, 10 eh. ayaw ni Bunso. Magkaya riyan na. Ito bang akin na lang? Ayaw. Diba dalawa naman yung dog mo? Dito ko Yun lang. ayaw. Yap, ito na yon. Lapit na. Kapag pinat ko ay Lagyan natin ng ano. gat Para at hindi titilamsik pag kumukulo. Ayan. Yan. Oo. Lagyan niyo na eh. nag-steam. Diyan din nga makikita. Hindi dito sisingaw kung singaw dyan. Hindi yung tumitilamsik kung saan yung tubig. Oh, may idea Oh, na. ano? Yung kukulo yan. Oh, gaganyan naman na. Kukulo lang yan dyan. Pero pati dito, kukulo din yan. Ayaw ko pa hingi si Bunso. Pero kailangan natin Gusto lang pasingaw dito. Aray na video tayo. Kuya, dito, Oo. Bunso. Oh, tingnan mo mukha mo doon. Gusto ko si Bunso. Saan si Bunso? Ayun oh. Ayan si Bunso. Ayun. Halika, tingnan mo yun oh. Nakikita mo? Ayun oh. Bakit nga si Yes. Ayun oh. Hot? Oh, ito yung hot baby. Ito yung bunso. Muscle boy. Muscle boy. Pakita mo yung muscle oh. Yan. Gusto ko si Bunso. Why? Gusto ko si Why? Bunso Gusto niyo kasi Bunso. color white si May dog Bunso daw at siya, color Bunso. black. Wala. Color white. Opo, Kaya ako color may rabbit ako. Ayaw ko color white. Color black, color white, Ayaw color ko gray. pa hingi yung Bunso ko. Sino ang Bunso? Sino? Yung doggy mo? Opo. Bakit sino humihingi? Binigyan lang kami ng nanang ko. Opo. Taka nanang ko, taka Philippines din. Si Mama Joan Pinapalo niya humihingi? ako. Ha? Hinihingi ni Mama Joan yung bunso mo? Opo. Yung si Eh, Mama meron Jo. naman akong hotdog at saka akimaro. Ayaw ko pa hingi. Ano yung Hakimaro? Ayaw ko pa hingi si Ayun, Bunso. si akimaro malaki. Andun, pumasok ko, narinig Kapag ko. sila Ay, ba't si Hakimaro nandoon? Wow. Natutulog lang si Hakimaro. Oo, oh, mabait sila. Hindi sila nagkakagat kapag may ibang mga tao dito na hindi alam. Gagalit ah. Pag may ibang tao. Mag-play ka na. Parang sino? Bakit hindi sila nakatahi? Nakatahi, nakatali. Ay, nakatali. Hindi sila sanay sa tali, sanay sila sa nakakulong lang sila. Saan yung kulungan nila? Yun, mga kaibigan. Yan, no? Oo. Ba't yan ay tindahan yan? Hindi, sila nga nagbabantay ng tindahan. Tapos pag pumupunta kami sa sementeryo, sila kailangan sasama. Iiyak kasi pagka hindi siya kasama. Mabilis kayo? Sandali lang.
O 10 million. Oh, tamon, sarap na. Dali na lang. Luluto na. Tapos lalagay na natin yung ampalaya leaves. Yes. Kuhin lang natin. We love you. Napanood ko. Tapos na! Hindi pa. 3 to 4 minutes pa. We Lutuin mo love natin you. yung mushroom. Yung mushroom na lang yung niluluto natin dyan. We love you. Upo ka nga, Aidan. Ayaw. Ayaw mo. Luto-luto Alive ang ka. tagal, di ba? Maghiling. Peace out to 10 hours. Peace out. Oh, Pude. Luto na? Wag, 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 wag. ito na guys. Tingnan na ulit natin yung niluluto natin na kwak, kwak, kwak. Pude. Oh, Lodo. luto na. Sarap na. Sarap na yan. Are you Punta done? lang doon ako sa bahay ni Tito Ronnie. Bye now. Say bye-bye. Bye-bye. Nag-video ba kayo? Peace out ka ron. Peace out. Peace out. Present. Don't say that. So peace out. Peace out. Bye. Hey, bye-bye. Bye-bye. Love ya. Love you. Yeah. Yeah, dog. Yay! Winner! I got a free goal. Victory! This game. I have a lot of money this game. Look, I bought the giant one. I bought the giant one. Lagay natin yung ampalaya leaves. Delete it. Those super. Ito na, lapit na matapos yung ating tahong with mushroom and ampalaya leaves. I want to keep. Look cute. I want it. It I get. Nightman, where are you? Nightman. You go down. Good night. Good night. I'm the Nightman. Shield! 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 Shield. I got it. Oh, little ruffing gun. Where's your assistant? Ala! Nasaan niya siya? Hampa! Will! Hampa! Pumunta! Wala! Ganyan! Ito! Ano, punta tayo kay Tita Taba. Again, tita ka ba? Nandyan. Oh, punta ka na daw kay tita ka ba? Tara, Idan. Babay ka muna doon. Bye-bye. Wait, wait. Bye-bye. Remove your slipper. Bye-bye. Bye-bye. Babay ka muna, assistant. Bye-bye. I'm going to the other house. I'm going to be other house. Bye-bye. Bye-bye. Tara na. We're gonna go to the other. Oh. Babay na. At yung palengke mo pa, ay hindi pala ako yung magbababa, si Nanay Mary. Ito na? Wala, inano ko na lang. So, luto na yan. Pinatay ko na para yung ating dahon ng ampalaya hindi papait masyado. Yung tamang-tama lang. Eh, meron pa palang ulam dito si Ate Nikki. Yes, that's mine. Bye na. Bye. Okay, bye-bye. Ito ang pala-ulam na ni Ate. Oh, Ate Nikki, yung Adobo. sweet adobo namin. Papainit ko na lang. Bye-bye ka na.
Bye-bye! Love you. Love you!